Hi guys, welcome to my channel. So ngayon kakagising ko lang. Kaya medyo yung boses ko. So yan guys, so may mga nagtatanong kung paano gumawa ng All SpongeBob time card sound effect gamit ang iPhone. So yan ang ituturo ko ngayon. Bago tayo magsimula, dapat mag-download muna ng document at KineMaster. So, ayan. Pupunta tayo sa YouTube. Search natin yung ito. All SpongeBob sound effect. So, ayan. Pili tayo dito. Medyo so, itong anong piliin natin dito. Pili tayo medyo mali ito. Ayan. Many months later. Flashback. End of flashback. A few inches later. 6 months. Share lang natin. And then, copy link. Then, punta tayo sa document. Sa document, nandito mayroong bilog dito. Ayan. Click natin yan. And then, yung copy paste lang natin. And then, hintayin lang natin mag-download. Ayan, download. And then, done. So, ngayon pumunta tayo sa document. Tignan natin kung na-download nga. So, ayan. Download. So, ito siya. So, pindutin natin yan. I-move natin sa photo. And then, move to photo. So, ayan. And then, pupunta tayo sa photo. Natin siya. Ito. Months later. Flashback. End of flashback. A few inches later. 6 months later. 1 season later. 1 nap later. Approximately So- 10 hours later. A few moments later. So, ayan na siya. So, pupunta tayo sa KineMaster. So, ayan. Nandito na tayo sa KineMaster. Gawa tayo ng bago. So, ito, pindutin lang ang plus. So, pili kayo ng gusto nyong size. So, itong napili ko. And then, punta tayo sa media. And then, punta tayo dito sa background. So, pili tayo ng background na gusto natin dito. So, ako ito. So, ayan. Ilagay natin siya dito. So, check. And then, punta tayo ng layer. Tapos, media ulit. Pili yung kanina dinownload natin. Piliin natin yun. So, ito siya. Ayan. So, ayan na siya. So, pahabain lang natin to. Ayan. Pahabain lang natin siya. Pag gusto yung pahabain, press nyo lang itong pink. Ayan. Yung background natin. Tapos, pahilahin nyo lang siya. Ayan. So, itapat natin siya hanggang dito. So, check. So, punta tayo. So, ngayon, i-play natin siya. Ayan. Many months later. Flashback. End of flashback. Siya. A few inches later. 6 months later. So, ayan na siya. So, kung gusto nyo namang ibaba natin siya dito para kung gusto nyo maglagay pa ng text, pwede. So, ayan na siya. So, ngayon kung gusto nyo maglagay ng text, layer lang. So, text. So, i-type natin ng welcome to my
channel. So, ayan siya. And then, check. So, ayan na siya. So, ayan. And then, kung gusto nyo ng ibang font, yan. Pindutin lang ang font. Ayan, maraming mga font dito na pagpipilian. Pili lang kayo dyan. So, ako, ito, try ko to. So, ayan siya. So, kung gusto nyo ng color, ito, color. Iba't ibang kulay, ayan. So, pili tayo ng color blue. Try natin ang blue. So, ayan siya. So, kung gusto nyo naman ng animation, ayan, nandito yung mga animation. Iba't iba. Ako pinipili ko lagi yung by letter. Ayan. Kung gusto nyo ng mabilisan, ayan. Kung gusto nyo ng mabagal, andyan din. So, ayan. Check lang ulit. Ayan. So, nandito na siya sa baba. So, pwede natin siyang i-adjust. Pag i-adjust nyo siya, ito naman siya sa left side. Ayan. Left side. Ayan. Andyan na siya. So, kung pwede natin siyang pagpantayin, same ng una. Ayan. Ayan na sila. So, check. And then, kung gusto, play naman natin sila. Ayan. So, punta tayo sa play. Ito, kung gusto nyo i-play, pindutin lang ito. Many Ayan. months later. Flashback. End of flashback. Ayan na siya. So, ganyan lang. Madali lang. Explore nyo lang yung KineMaster. Maraming pwedeng gawin sa KineMaster. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. Thank you.